Hello guys, welcome back sa aking channel. Ako nga pala Sir Mar Santa Maria, Master Teacher 1 of Governor Luis A. Ferrer Jr. East National High School na magbibigay sa inyo ng mga math techniques para mapadali ang topic nyo sa mathematics. So, i-continue natin itong quarter number 4, week number 4, or the presentation of data pagdating sa learning task number 3, assimilation and assessment part. So, let us proceed with the learning task number 3. A community pantry, ito talaga yung mga katangian ng Pilipino na sa panahon ng pandemya, dumusukat yung bayanihan natin mga Pilipino. Community Pantry Organizer recorded the donations for the past 7 days. Using the table below, construct a line graph, include label. So, ito yung days of the week, ito yung number of donations. Okay? So, ang magiging labels natin dito, syempre, huwag kakalimutan yung pinaka-title, Donations in Community Pantry. Then, dito sa pinaka-horizontal axis natin, ang label natin dito ay days of the week. Yan sa pinaka-vertical axis natin, number of donations. Tapos dito, niligyan ko na rito ng line, and then huwag kakalimutan maglagay ng ganito. Okay? Kasi makikita natin yung gap ng 0 to 10, malapit ano? Okay, dapat kasi meron, dapat malayo, di ba? So, since nag-start tayo dito ng 10, huwag kakalimutan na maglagay ng ganito. Okay? So, lalagyan natin ng ganito ha, para ipapakita na kasama dyan ng 1, 2, 3, 4, 5. Okay, next. Sa pinaka-Monday, there are 20 donations. Okay, ayun yung 20. Tuesday ay 15. Sa pinaka-gitna ng 14 at 16. Pinaka-gitna, hindi lang in between ha, pinaka-gitna. Then, pagdating kay Wednesday, we have 18 donations. Pagdating kay Thursday, we have 14 donations. Then, on Friday, there are 19 donations sa pinaka-gitna ng 18 at 20 ha. Okay, kaya ayan. Tapos, pagdating ng Saturday, there are 22. Then, Sunday, meron tayong 14. Tapos, gamit kayo ngayon ng ruler para i-connect natin yung mga points. Okay, para naman magandang tingnan. Okay, so ito ngayon ang magiging line graph ng learning task number 3. Pagdating naman dito sa assimilation, ito namang mga sagot dito, makikita mo rin naman sa inyong module. Halimbawa sa number 1, blank is the appropriate diagram to show how much greater or less one measurement of an observation is from another. Mas madali makita kung sino mas mataas, sino mas mababa gamit ngayon ang bar graph. Pagdating naman sa number 2, it is the most useful diagram that will present the proportion of each observation in relation to the total data set. Kaya gagamit tayo dito ng okay, so we have the pie graph. Next, number 3. So, line graph is the graph that displays the trend. Pagka trend or behavior ang pinag-uusapan, ang pinakamagandang graph dyan ay line graph. So, mapapasin mo doon sa pinaka-YouTube channel ko yung kung ilan na ba yung nagbe-view per day ang pinapakita ng line graph para makita mo kung tumaas ba or bumaba ba yung pinaka-views o kaya yung watch time hour. So, kaya pagka trend or behavior, line graph ang pinaka-appropriate na graph. Okay, so for number 4, in a line graph, the axes are labeled. Axis is the plural of axis. Okay, so axis is the singular, then axis plural are labeled, wherein the independent variable is on the horizontal axis or pwede natin itong tawagin as the x-axis. Okay, pwede na yan. Tapos, pagdating naman doon sa pinaka-blank variable, which is independent variable, is on the vertical axis or pwede nating tawagin yan ng x-axis kasi pagdating nyo sa grade 8, mapag-aaralan nyo ngayon ang tinatawag nating Cartesian plane or rectangular coordinate system na meron doon x-axis and the y-axis. Next, dito naman sa assessment, i-analyze natin yung pinaka-graph natin dito. Unahin muna natin itong Meralco. Based on the Meralco bill bar graph, in what month is the electricity consumption the highest? So makikita mo, ito yung pinaka-highest natin. Anong month yun? Ayun, pumatak ngayon ng June. Sa amin, dito sa bahay namin, ang pinakamataas talaga namin ay May. Kasi, di ba, summer.
Kaya talagang gamit na gamit ngayon ang electric fan. Kung meron kang aircon, ayun. Tapos yung paglalaba, syempre madalas na pagpawisan, kaya madalas na maglaba, kaya mas tumataas talaga yung pinaka electricity namin, o kaya yung bill namin during April and May. But primarily sa amin talaga May yung may pinakamataas. Kasi pagdating ng June, medyo tag-ulan na dito, medyo malamig na, so hindi na masyadong gamit yung electric fan o kaya yung aircon. Next, number 2, in what month was the electricity consumption the lowest? Okay, mapapansin mo, eto na kaagad yung kita na kaagad, di ba? So, kailan yun nangyari? During the October. Okay, so kaya magiging letter C. Pagdating naman kay number 3, based on the pie chart, eto yung titingnan natin dito. What is the most abundant gas in the atmosphere? So, mapapansin mo dito, ang laki ng sector ng nitrogen na nagko-compose ngayon ng 78%. Kaya magiging sagot natin dito ay nitrogen. And what is the percentage of all other gases? So yung other gases natin, ito yon. Okay, all other gas natin magiging equal lamang kay 1%. Okay? So sa number 5, Melinda would like to know if there is an increasing trend in the number of her suki or customers in her new business for the past 2 weeks. Okay? Maganda rin na ma-develop sa inyo ang kaisipan pagdating sa pagbe-business. Kasi isang paraan din yan para talagang umasenso ang buhay natin. Kinakailangan talaga dyan ng diskarte sa buhay. So kapag magaling ka sa business, ibig sabihin madiskarte ka doon, di ba? So mas maganda kung ma-develop ang sarili nyo na maging business-minded. So which of the following should she use to look at how her business is going? So pinakamaganda dyan ang line graph para makita mo kaagad kung tumataas ba ang sales or bumababa yung sales. And I hope guys nakatulong ko sa inyo kung paano natin pasimplihin yung topic na to. Kung nagustuhan mo to, click naman yung like at syempre paki-share sa mga klase mo para sila ay matuto din. At don't forget to subscribe and hit the bell all para kapag nag-upload ako ng week number 5, mabilis ang iyong notification. So, bye-bye and see you sa week number 5.